Andito tayo ngayon sa lake. Ayan. So, guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, welcome na welcome po kayo. And welcome to Hawaii Lake. Ayan. So, guys, kung hindi nyo pa napapanood yung mga other vlogs ko about the Hawaii Lake and the fishing time, please like, comment, share, and subscribe para updated kayo sa aking channel. So guys, we're going to fishing today. Ayan, sobrang hangin ko. Mahangin. Ayan, sana may makuha tayo para may ulam tayo mamaya. So guys, keep watching. Sarap ka.
Gurami ito gurami, tilapia, kuhul. Gurami. Tilapia.